Tiriring, tiriring. Tiriring, tiriring. Tiriring, tiriring. O sa bagat. Hey, yo! Kakaipon Yes, mo niyang yo! basod. Ano Kakaipon lang? basod. Kung ho. Grabe na buboy na nag-order kay ni Buboy. Barato na sa naso. Basod ni Habagat. Eh, ibig sabihin, dahil na pala na kumakapakal ba, tas sarong truck mo niyan ang bakalong ko. Oh, pwede ba? Taara mo. May order na kaining saro, duwa, tulo. Nasa 25 kong truck na ang order kay ni. Iniga, boss? 20 siya nabubuya ang truck. Sarong truck mo yan. Sarong karga sa truck. Panikuhan. Baka 20 mil naman ang. 20 pesos, Buboy. 20 pesos. Ayan ang muya ko sa imo. Oh, 20 graba. pesos. Ano yung kanong lugay? 25 pesos ang sarong karga sa... Aday, aram ako. Kulang nga ni pandulsi ang kan driver mo. Kunyan ako. Lumoy na ang bot ko ngunyan. Aliko, dahil ka nang niya nagpipresyo ki mahal. Ay, day na. Sige, tawanan mo ako kisarong, deliveran mo ako kisarong truck. Day man pwede tao. Ano yung pano talagaan? Paano? Umbaw pa nga na eh. Duman ha, pag ano mo na Subayan duman. mo na. To, dahil bala ko kiniranganin mo niyan, taparang waran niyo nakarong kuto. Kung day man na nito tao. Babayadan mo. Bayadan ko. Yan, Bayadan yan ka. saan. 20 pesos. Yes! Bata nila magkinakadang ublang naging witness ko. Tabaka 20 naman ko. pesos. Ang pagkabot kayo, wala sinilon mo ko, 20 mil. Grabe ng order sa ko. May deliver ako niya na 25 truck. Pwede tuwa. Oh! Hala na yung motor mo. Alaton mo ko duman sa harong mundo. Sige. Alatong taka naman. Oo. On the spot. 20 pesos. Yes! Ay lang sigurado. Hala nandiyan ang motor mo. Ay kang inuton ko. Tauro na eh. Kaliguan. Alatong ko naman. Kaliguan sa mga trabaho. Sige. Hege. May mate ni. May mate ni Buboy si Don Pula. Una niya. Una niya Buboy. Makarga na kong sarong truck. Tiriring, tiriring. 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 Umbawon ni dadara ko kay Don Kula. Ho yan ho. Umbawon. Paano pati? Ho yan ho. Tiriring, tiriring. Tiriring, tiriring. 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 Don Kula. Oh. Tiriring, tiriring. Grabe, may nitong talagang ulan. Ano natabi sa deliver? Deliver na rin. Sarong truck. Nabasog. Kaya daw naman ako. Pinasarang kutsara. Sarong truck. Sarong truck. Oh, truck pa gani. Ano? Ano naman sanaan? Kaya daw naman ako, duda na naman ako kasubaga. 20. 20 pesos. Taban. Bata ko minabakal na ako sa simintong 50. Siminto. Tamala ka pa pluring. Doon ko la, sa tabi ang ula. 20. Ulanan dyan sa ngimot mo. Ika nag-order? 20. Ano Sabi ko sa'yo mo, sarong truck? sarong truck nga Oo, na sarong truck. Kaya man ako naglalaom na dyan mo ilalag nga na Sarnayutong pala ng truck mo dyan. Digdi ko na yun yung ula. 20. Hindi ako kan mabayad. Ibultada mo ang duman. Sarong truck na pinang kubi ko ang law. Mga 8 ang kubi ko ang law. Tataya ka kaya nag-order sa kuya. May mga diferensya naman sa nag-order sa'yo mo. Magang truck di guyo. Bahala ka dyan. Wala nang duman dahil magpamakuha ka. Kayang lamang kan mga trabaho. Mabayad ako dito. Tiriring, tiriring, Hindi ko yung gulma. Dililibin ako. Sarong truck manangga. Sarong truck na uraw tao. Pinakulog ang payo ko. Katurugan ko na. Makatipla ka. Tarong kundi sa pirit na pagkaturaw.